Sa CCTV footage na ini sa Barangay San Antonio, Bulawang, Baaw, Camarines Sur, pasado alas 3 nin hapon kan Disyembre 26, mahihiling ang pakikipagribayan ng putok ni Police Staff Sergeant Richard Rodero kan Tinambak PNP sa mga sospek na katransaksyon kaini asin target kan sa inang pigkasar na bypass operation sa gilid tinampukang Baaw Public Cemetery. Antes ang ribayan ng putok, mahihiling sa CCTV ang pakikipagtransaksyon kan pulis sa mga sospek. Alagad makalisan na ang pirang segundo, uminalingasaw na ang putok ng badil. Sigun kay Police Captain Marlon Yadok, tagapagtaram kang Camarines Sur Police Provincial Office, nagserbing pusher buyer sa operasyon si Police Staff Sergeant Rodero. Alagad hulit na nakatunog ang mga sospek na pulisan sa indang katransaksyon. Marikas na pinaputukan kan saro sa mga sospek si Police Staff Sergeant Rodero. Mantang nabadil man ni Rodero ang saro sa mga sospek. Binisto ang target sa operasyon asin da Edgar Alan Bertilio Sumayaw, alias Alan, asin Marvin Badilla, asin parehong haloy ng pigmaman man ng Tinambak PNP, huli sa pagkakaimbelto sa ilegal na droga. Tama sa tula kasinhitaan sinapo ni Police Staff Sergeant Rodero na ipigdara pa mangkuta sa ospital, alagad binawian man sa nanin buhay. Mantang padagos pang pigtaratar sa ospital ang nabadil man ni Rodero na si Badilla. Yung ating pong suspect na sa kasalukuyan pong pinaghahanap ngayon, papalabas din po kami ng mga, may pinalabas rin po kami pangalan at sure, para nang sa gayon din po, kagad pong matukoy itong sinasabi nating suspect na ito. Sigun sa tagapagtaram, sa rikas kang pangyayari da itulos na kapag taong akudir ang mga pag-iribang pulis ni Police Staff Sergeant Rodero. Ma'am, sa bilis ng pangyayari, yung ating suspect, kasi ito po medyo may distance rin yan, although nakikita natin itong ating suspect, gusto mangyari yung na talagang halos wala talaga siyang makikitang tao. Kaya hindi rin makalantad yung ating mga kapulisan, halos talagang pwede magpakita. Sa kagustuhan naman ng ating pong police, na matuloy yung transaction. Pero ito po ay malapit lang naman ito, mga ilang metro lang. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong operasyon kang PNP, nga ni madakop ang sospek na buminadilgadan sa saindang pag-iriba. Mientras tanto, personal naman na binisita kang bagong direktor kang Bicol PNP na si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang labi ni Police Staff Sergeant Rodero na pigpapatentehan na sa Naga City. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.